Apat. Di ba magsilbi yan? O bakit hindi magsilbi? Script TV! Sige lang ako! Turo-turo! Bakit turo-turo sa akin? Hindi yan magturo eh. Ano, nag-ati man yan. Pag nagturo sa'yo na ang punasan. Magsaril yan ang puno na kuling mo at mukha ko! Dyan ang turo-turo eh. Magsaril yan ganyan eh! Ay, bahala ka basta dyan nagturo. Ah! Hindi mo na magsilbi! Bakit sa akin nagsabi mag-ana-ana? Scripted palingan yan! Hindi yan scripted. Ang gamitin mo, hindi man magsaril yan! Oo, sige, yan ang gamitin ko. Oo, ayan. Hindi na pala kayo masilbi sa'yo! Hindi yan scripted. Andyan ang turo Buwag ka sa'yo. man! Bakit? Hindi ba nagmagsilbi? Kaya nga, pinalitan mo na kayo. Dyan pa rin magturo. Dapat ganyan lang sa akin! Sa'yo lang lahat yan! Bakit i-street man? Hindi magsaril yan! Wala ka akong napahay sa'yo kahit kunti! Kapag ako magnanuro, ibuhos ko talaga to. Sige! Oo, sige. Oo. Hindi talaga magsilbi ang humugan yun Hindi yun! magsilbi. Palagi yan nandyan eh. Bakit magturo-turo lang sa akin? Buwag man yan!